Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again, RickzCalTV. So, mag-update po tayo ngayon ng NSCR dito sa Meycauayan, Caloocan. Ayan po. Pupuntahan po natin yung NSCR. Ayan. Tara, let's go. December 13, 2021. New Year na po, 2022. Tayo ngayon. Salamat tayo sa mga biyaya na alam natin. Hindi pa lang sa mga biyaya. Alright? Hindi tayo ngayon sa kabaan ng North-South Highway. Sa Meycauayan, station na tayo. Mag-update po tayo ng NSCR. Update tayo ng NSCR, North-South Commuter Railway project, Philippine National Railway. Natikpan namin kung ilang span na po sila. Gearbox. Alright. Tingnan tayo ng Meycauayan. Meycauayan station, mga kabayan. Ginawa nila dito sa saan ay nag-two-way po sila. Isang side kanan. Ito po yung corner doon, matatanaw yung project. Dito na lang natin silipin yung girder sa MacArthur Highway. Yan. Dito tayo sa kabilang side. Mainit na yun kasi alauna na mga kabayan. Yan, naka-traffic na tayo. So yung launcher girder niya mga kabayan ay lampas na dun sa Ayan. Lampas na dun sa pang-apat. Ilang 1, 2, 3, 4. So tapos na po siya sa sa pang-apat na span. So nilipat na yung launcher girder dun sa pang-limang span. Alright. So tara. Punta pa rin tayo doon. Yan. So ito na po yung old Meycauayan station mga kabayan. Kanina galing tayo sa Valenzuela. May boom. Yun na po yung boom niya. So, ito po yung old Meycauayan station. Ha? Hindi. Okay, pinalis pa tayo ng gwardiya. Alright. Kaya na po. Pinalis tayo ng gwardiya. Yan po yung latest update natin sa Meycauayan. So, papunta naman
naman tayo sa ano, Marilao Station. Project dito sa Marilao Station. Ayan, mga river pa rin. Latag din natin, ganyan. So ngayon, November 30. Ayan po. Alright, so dito na lang yung update natin ng Marilao. Ito yung Marilao Station. Marilao Station ng NSCR, North-South Commuter Railway Project. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, RickzCalTV. God bless us all.